Mm. Hello mga kawigil! So, yun po. Ano po ang ating ngayong imumukbang? So, meron po tayong 14 drumstick garlic fried chicken. Yan, meron din tayo ditong steak at wagyu cubes at meron tayo ditong gravy. Ano namin yan? Tsaka siyempre kanin. Yan, bago po tayo mag-mukbang po, pray po muna tayo. Ama, maraming salamat po sa pagkain pinaglob niyo po ngayong araw nito at maraming salamat po sa mga blessings at kaligtasan. Nawa po lagi po kami ng makakain sa araw. Maraming salamat po, Ma. Ito sa dalayan ko sa inyong butong anak. Yeso Kristo na aming tagapagligtas. Amen. So yun, hugas na po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Oh, Gravy. mm. Wow! Unang subo tayo sa ating mga kawigil. Wow, sarap. Kain po. Thank you, Nak. Hati na lang kay Risha. Sige ko. Oh. Sobrang sarap po, no? Yung wagyu. Wagyu cubes po natin. Bakang-baka tapos nagme-melt po talaga. Oh. Sarap! Cold. Kain po. Kayo? Na, yung wagyu na yun. Ang lampot ko ng wagyu. Masasama, sarap. Kasi ba't mo yung wagyu dyan? No? Ayan, sige, kuha ka lang ha. Risha. Na, tikman natin. Yung steak natin. Walang huya-huya. Lumalabas dito yung anong lasa ng ano. Ay, thank you na.
Wow. Ang daming gravy. Nakuha ko lang doon. Oh. Ano? Ano ba? Sobrang sarap pa ng gravy. Kain po, panalong-panalo. Ang sarap. Okay. Sarap ba niya? Magko-compliment po yung combination ng yung garlic fried chicken natin sa lasa man ng beef, no? Yung steak. Bagay na bagay rin po yung chicken, saka yung beef dun sa gravy. Parang dinagdagan mo rin ng gravy yung sinabi ko. Wow. Juicy. Ito na. Steak. Steak. Tapos yung chicken po natin, ang juicy niya. Yun, nakikita mo kaya sa kanila yung ating chicken. Juicy po. Right? Sobra. Lambot kasi siya na. Deep fried po kasi. Tanggal sa buto. Enjoy na enjoy. Sino yun? 15 to 17 minutes po ang prituhan. Deep fried. Konti lang ha. Pan. Wow. Daming gravy. Actually, unlimited gravy po yan. Madami pong ginawa siya nito. Kali ka pa ni? Okay na. Si Hannibal po kasi talagang sobrang sarap po magawa ng gravy niya. Sobrang sarap din po magluto. Nakita na yan. Kaya mo pa. Sabi ka na. Baka na yan? Sarap. Sarap. Bukod sa mabait na, sa magluto, sarap. Ayan pa. Talented din yan, nanay. Aha. Alam ko, ano talent ko? Ang dami. Props maker na pa. nga ako Props lahat. maker. Nasa kanya na nga ako lahat eh. Nasa iyo na ang lahat. Ay, pag-yu. All one. Pag-yu. Oh, ito. Kaya, kawagyu. Isa lang. Isa lang, kawagyu. Sipa. Meron pa? Wala nga. Ano? Nakakita pa isa. Grabe. Meron na. Nalinam na. Yung mga taba niya sa loob, no? Hindi niya po kakagatin eh. Ganyan, ang dila, dila na lang po ang ano niya. Tira angat. Oo. Ito na, Oh, steak. at na? Ano pa? Oh, Chicken lang, chicken.
Chicken na lang daw kay Lisa. Ako na. Okay na ako. Okay po. Thank you. Ano pa? Sarap. Lambot mo ako. Sarap. Sana maulit ulit. No? Ang ganun ang sarap ng ano. Combination. Although wala ako tayong soup ngayon. Pero, ang sarap. Ano siya? Yung satisfied na po. Gravy pa lang. Ulam na. Ano pang hinihintay nyo? Ay, tiyan. O-order eh. Kape. Sarap yan. Super. Ano to, sobrang sarap na kasama yung family ko. Na nagugustuhan yung mga niluluto. Ano na yun, nakakataba na ng Pero syempre naman. Tapos gigising ka sa umaga, mga pagising mo, anak, kaya titimpla akong kape, mga ganon. Lagi ako nagpapasalamat sa kanila lagi. At huwag niyo kalimutan din na everyday na nagigising kayo, pagdilat pa lang ng mata nyo, lagi nyo lang ho isisigaw. Thank It's a you, Lord. blessing. And it's a blessing na nagising kayo. Di ba? Tama. Napapasalamat sa tamang lumikha po. Siyempre, kailangan po yun. Tapos another day, another blessings, another positive, Yeah. another mukbang. Sabi na eh. Naantay ko. Ayan. Super sarap po. Nanamnam ko. Okay. Yung wagyu, pagkagat mo, lumalabas sa ilong yung ano, yung lasa ng baka. Pagkagat mo, wala. Nanamnam ko nga. Lutong ano pa ho yan, medyo na dinabihan namin, ginamit kasi namin, hindi na butter na. Yung medyo madami ho, kasi namadali na ako kami kanina. Yung ano rin mismo ng baka, yung mantika ng baka. Sarap. Tirahan daw ng ano. Tapos yung steak po natin, sa, ano po, sa butter po natin niluto. Ay! Sino ba gusto ng chicken? Okay na pa ako. Okay nga? Ikaw ni? Busog Ikaw? na ako. Thank you. Mahina lang po ako kumain kaya yan lang, kaya ko. Ayan. Simulan na natin ang ating shout out. Rishan, Ano po yun? shout out. Sino yan? Junior yan. Oh. Jennifer? Sabi niya. Ruben Jr. Ferrer po. Hello. And Rinsay. Kay Mary Grace Balones, shout out kay Francis. Ayan. Shout out po. Thank you so much po kay Ernie Talingting. Pinky Arellano. Thank you so much po. Julius Barcelona. Hello po. Barcelona. Elia Hon. Arjon Padis. Olivia De Jesus. And kay Yukio Baby. Hello po. Hello po. Kasama dyan yung mga nagbibigay sa atin ng star sa ating page. Sobrang salamat po. Ayan, thank you so much po. Ito yung nasa unahan. Magbigay po ng star. Sobrang Ayan. salamat. Ruel Mesa. Shout out kay Lola Lydia Gonzalez. Hello, Nay. Jed Ruania. Shout out Diana Baron Lazada. Shout out din kay Sleepy. Kay Kate Di Guzman. Rosemary Ilagan ng Candelaria, Quezon. Kay Lalaine Blones. At kay Yolanda. Kay Mami Yoli, hello. Yolanda De Mata. And kay Clyde Ibay. Kay Julio Doms. Yan. Hello po. Siyempre, happy birthday ako kay Daddy E. Ng Happy birthday! 1, 2, 3. Happy birthday to you! Tapos siyempre, shoutout ako kay Mama Linda, kay Grandma, kay Ate Cherry ko, sa Kuya Rico ko, sa mga pabangay ko, sa mga bayo ko. Kay Tita Pel, kay JL, hello, Hello. Tita Sita. Kay kay paring Vincent Pellegrino ko para sa kanyang
may bahay na si Maring Grace. Maring Grace. At saka si Kuya Jojo, si Ate Cheng, hello. Tsaka si Ate Jackie. Yan. Yan. Sarap. Sarap. Yan po, natapos na po isang masarap na mukbang natin. Siyempre, sobrang salamat sa Diyos sa pagkain pinagkaloob niya ngayong araw nito. At sobrang salamat po mga kabigil, ha? Sa walang sawa pong pagsalo at parati ang Sama at pakikipanood. At laging tandaan, hindi ho importante kung ano yung nasa habag hapag-kainan. kainan. Ang importante po ay sama-sama at laging masaya at magpasalamat po sa Diyos. sa biyaya lagi Sa pong biyaya, binibigay sa oo. araw-araw. Maraming salamat po mga kabigil. Hanggang sa muli po. Kaya, bigla na mawala.